What's good, YouTube? Welcome back to another video. For today's episode, I'm going to share to you guys paano mag-maintain ng tubig dito sa portable pool. So by the way, itong tubig sa pool namin is 15 days na to. Hindi namin to pinapalitan simula nung nag-fill in kami dito sa portable pool na to. So yun ang mga isi-share ko sa inyong mga ideas at kung ano yung mga essentials na mga dapat meron kayo sa bahay para ma-maintain nyo yung ganitong tubig, crystal clear na tubig. Alright? So yun, yun yung isi-share ko sa inyo today. Etong tatlong bagay na to ang mga kailangan mo para ma-maintain mo na crystal clear yung tubig sa portable pool. By the way, yung pool namin na to is ano to, Intex rectangular pool na ang sukat niya is 2.6 meters yung length o yung haba, yung width naman niya is 1.6 meters at yung lalim niya is 65 meters or 2 feet. Yan, saktong-sakto to sa mga bata. Kahit kami, pwede rin kami, nagsiswimming din kami dyan, kami dalawa na misis ko. At yan, so ito yung mga kailangan yun na dapat meron kayo sa bahay para ma-maintain nyo yung ganyang quality ng tubig na hindi kailangan palitan. So unang-una, primarily, dapat meron kayo na ito, Intex filter pump. Ang capacity na ito, yung binubuga niya o lakas ng pump niya is compatible siya dito sa rectangular pool namin na which is nasa 650 gallons to. At ang capacity niya is 3.8 cubic meters per hour. So talagang compatible siya dito. Kumbaga yung tubig talagang mag-circulate siya ng maayos. So ito yung itsura niya. Pakita ko muna sa inyo. Ay aso. Ang itsura ng filter pump namin, ito yan. Yan. Sa loob na ito, itong pump na to, may filter yan dyan. Ito, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Kailan. Yan. Ito yung laman ng filter pump na to. So dito, nag-circulate yung tubig. Papasok siya dito sa isang tubo. Ilalabas niya yung tubo. Ibabalik niya dun sa pool. So, di ba kaya dalawa yung hose niya eh. Ito yung inlet. Nandito yung inlet. Tapos yun yung outlet. Yan yung bumubuga na to. Tingnan. Yan, di ba? Ang lakas. Malakas siya kasi malinis na. Kakalinis ko lang kahapon ng filter eh. Pero ito yung loob niya para lang malaman nyo kung ano yung loob ng filter pump na yan. So dito lahat kumakapit, lahat ng dumi. Lahat ng libag, lahat ng mga debris na may higop doon sa filter pump. So yan yung primarily na dapat meron kayo dito sa bahay nyo. Yan. So next is chlorine. Etong ano to, chlorine dispenser to, na ilalagay mo lang sa pool, lulutang lang siya, tapos ipapasok mo yung chlorine dito sa loob. Ayan, yung gamit ko is chlorine tablets to. So pag naubos to, ang sunod ko na gagamitin is granules na yung parang powder na lulusawin mo lang sa tubig para mas mabilis siya mahalo dun sa pinakatubig. Tapos ipapump mo lang siya para mag-circulate, mapatay lahat ng bakterya. Yung chlorine kasi yun yung nag-neutralize sa tubig para hindi mamuo yung lumot. Tsaka yung bacteria, wala siyang bacteria. So, yun. Ito yung papakita ko sa inyo. Yan. Bali, ano to eh, 200 grams yung buo na ito. So, hinati ko siya para magkasya dito sa dispenser na to. Ilalagay ko sa description box below yung link sa Shopee and Lazada kung saan ko nabili yung mga ito, yung mga gagamitin natin na pang-maintain ng portable pool. So, ganito lang ginagawa ko. Ito yung pangalawang importante, yung chlorine, sa chlorine dispenser. So, ilalagay ko lang siya dyan. Ayan, nasa loob. Tapos, yan, ilalak mo lang siya. Tapos, ihagis mo lang sa pool. Yan. So, nandyan lang siya lagi. Yung, ano kasi niya, nalulusaw yung chlorine gradually. Diba, tablet siya. So, nalulusaw siya gradually. Nahalo siya sa tubig. Tapos, isa-circulate yung chlorine using yung filter pump. So, yan yung pangalawang essential na kailangan na meron ka dito sa bahay. Na meron ka dapat sa bahay nyo to maintain the ganitong quality ng tubig. So, ang pangatlo, eto. Meron kaming sirang strainer. Di pa kasi kami nakakabili ng, yung net na panlinis talaga sa pool. So, ito muna yung ginagamit ko. Effective naman siya eh. So, ang purpose nito is para makuha mo yung mga lumulutang na debris. For example, ito. Kasi itong pool namin, nakatiwangwang lang ito magdamag eh. May cover kami dito actually. Pero dahil araw-araw naman namin ginagamit. Yan. Yung mga insekto. Mga insekto. Yan, yan yung mga lumulutang eh. Tsaka yan, kung may liliparing dahon, or mga anything na debris na mabubunta sa tubig, ito yung ginagamit namin. So, papakita ko sa inyo. Ayan, no. Maraming nakukuha. Ito naman is additional steps to para talagang malinis na malinis yung tubig nyo sa pool. Isipin nyo, 15 days na tong tubig. Hindi namin pinapalitan. Diba? So, yung iba kasi may nakita ako na walang filter pump every 3 days, lalo na pagka heavy usage yung ginagawa nila araw-araw na gamit. Isipin nyo, 650 gallons to. Itatapon mo lang. Tataas yung bill nyo sa tubig. So, ayan, yan na yung mga nakuha ako. Papakita ko lang sa inyo. Ito, oh. Diba? Yan yung mga maliliit na lumulutang. Tapos pagka may mga dumi sa ilalim, irarab nyo lang yung ano yan eh, parang yung bumababang dumi. Hindi siya namumuo sa mga gilid-gilid dahil nga sa chlorine. Yung chlorine yung nag-prevent na mabuo yung bacteria, lalo na yung algae or lumot. Yun yung purpose ng chlorine, bakit kailangan may chlorine. So, yun. Diba? Kitang-kita nyo naman yung quality ng tubig. Fresh pa rin yung tubig. Akala mo, kakalagay lang. Itong filter pump na to, mababa lang yung ano yan, konsumo sa kuryente. Parang sa electric fan lang. Alright? So, yun. Yun lang yung mga kailangan sa bahay. Tatlo na yun. Yung filter pump, yung chlorine at chlorine dispenser at saka yung strainer or kahit na anong net na pwede nyong panlinis sa pool nyo, sa tubig. Alright? Yan. 15 days. More than 2 weeks na tubig. Alright? So, yun. At sana nakapag-share na naman kami sa inyo ng informative na vlog. Sa mga, by the way, kung gusto nyong bumili rin ng ganito, ilalagay ko sa description box below yung link kung saan namin ito nabili. Para, yun, kagaya ngayon dahil mataas na yung kaso ng COVID. So, dahil hindi rin tayo makapag-travel, lalo yung mga bata, diba? Mas maganda kung meron tayong additional budget. Tapos medyo kung meron naman kayong pwesto sa bahay nyo, sa bakuran, mas maganda bumili kayo na ito para kahit na sa bahay lang, nag-enjoy din yung mga bata. Alright? So, yun. Yun lang. At kung nagustuhan nyo tong video na to, kindly hit the like button, and if you haven't subscribed to our channel, kindly subscribe as well. Alright, so yun, kita-kits ulit tayo hanggang susunod na vlog. Peace!